Kanina pa kininaaga nga pag sinugbaon ng mga tilin karabaw. Agi, papaso. Day! Ano, Ay. nakapanluto ka na? Malinis ang bisita kakulok. Maigos mo ako, ubus na. Hinihaw nga ako sa mga karabaw. Mga pinalamadamot na bilhin niya ng mga tiil. Mga unod-unod na. Oy, pare Michael. Pare, Mo pa yung patron. Jesus. Tayo mo. limas na yan ha. Hindi Nagulo pang patron, sus. pero nagiyaw ka. Nagiyaw akong karabaw. Adi, may dadi mga... Adi nagpalis, adi motor adi, pinapagluto ko, pinapaglaga ko. Ay, salamat mga tao. Wala na eh. Gudak kada. Nakulop lang mo na ginulat kay, mura ka mong kumanhi. Sos, kaya naku, nalatad to yan ng patron. Dili ka kulop, liwas yan ha. Gunggong! Okay na lang ha. May bilhin ko nga mga taling karabaw, din ko dali din pare, kay kakadiyaw kayo takpadis, kung nakapanluto na ha. Oo. Kaya pinamahiyong ka man. Sige lang, kakadiyaw ko anay. Oo. Dinala. Okay, makatong gudak yung makabring. Again, inin. Kanina pa kininaaga nga pag sinugbaon ng mga tilin karabaw. Agi, papaso. Day! Ano, nakapanluto ka na? Warit pa nga ni kaluluto kayo mo. Ano nga panog ba mo man ito? Nasi ba nasi ko paglaga? Kaya warit kita sungo. Kasi... O, dayan eh, pare makarawo, nagihinulat. Gutihan na lang, maluluto na yun. Warit kita warit ko laga, kaya warit kita sungo. Gagapay kang ginsugo nasi ba kong paglagan? Pinanog ba? Ano man lugo dito? Ito pa kayo sa kay surog ba? Paspasito ka kaniyong kanay pare. Oh, sige. Paspasito ha? Oh, sige. Nasi ba kapag laga? Paano ito? Paspasit magpahuipin mo upay, bis maluto. Baka di ako. Sus, ngayon yun ni Ari pagodin usang isurog ba? Kakes ganggodakin niya na tak. Bana. Kapapasok. Later. Kaya mas ni pare. Dam siguro di pipinaluto. Yan ang makaong rotin ng damo. Maar pang bring home. Pare, pasensya na iha. Oy, Magkangaralas sa Paris. Aga ko pag pinapanluto, kasi ako laga, ginpinanugbaon. karabaw pa rin, karabaw. Karawa, mga tel, ginpinanugbaon. Mo pagkatutok paborito. Sige. May kita nyo pare. Gusto man na. Papa, kuhaan ko nala. Pagdala nala pa rin, nala, sobrang silupin, okay, may iha pa ito. O sige, tara. Ayan, ikaw dalag din kay susunod nyo nala dito silupin, ha? O sige. Dada, pasina kayo rin ka man kumanin kakulop. O sige. Ulat na din niya, ulat. Okay. Papadala ko lahi mo. O sige. Ito na lang ang lutuan dito, ha? O sige. Makanya ko, kaya ko takpadis. Agi, kanina pa kini, warpag kaluluto. Maharong manininga kahoy. Kakes ganagod ako dyan at takpadis. Ano na ito? Oo, maharong it kahoy. Kasi ko din sinod nga. Ko na lang ito. Kay makarawag na ka pa rin ulo, kaya napatagin na ulat. Kapadala ko na lang ito. Hindi rin yung ulo. Kuan. Kasi pa kayo mga laga, ay pinanugba. Ayaw ka na. Ito na. Pagkuhan ito. Panhugas. Hindi ka man maupay nga. Papa, bring home ko na lang ini. Makadin ako. Hindi ka man maupay nga ginsusugo. Kasi pa kayo mga laga, papadala ko na lang ini kang pare. Meanwhile, Dadamuon ko gud yan itong puta itong hatag yan ni akong pare. Crispy pata ako nga ni magbibit stick. Yung mga hatag ni pare yung paa. Oy pare. Uy, salamat. Wala na lang ini. Pagpasinsayla ako pare kay mga luto-luto na ka din eh. Papadala ko na lang yung mga tanan. Mga tilining karabaw. Mamuk na ni pare. Kay kung kumanin ka kakulop, kada mo lak linuto. Mara salamat ini pare. Kadamo Ito ni. nalat bahala ito pagluto. Di makadin ako. Oo, sige. Hinay, kada mo Sige, sige. palas. Makarawat ka pa rin. Mga hilaw na kapadara nga tiling karabaw.